ating pag-usapan ngayon mga kabro ay tungkol sa apat na S-70i Black Hawk helicopters na dinideploy sa Zamboanga City noong 4 ng Nobyembre 2021. Pero bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button sa baba, pati na yung notification bell para palagi kang updated sa mga videos na aking i-upload. Maraming salamat at magandang umaga po sa inyong lahat. Ang Armed Forces of the Philippines ay nagdi-deploy ng S-70i Black Hawk combat utility helicopters sa Mindanao. 4 na unit na S-70i Black Hawk combat utility helicopters ay pinapadala sa Eastern Mindanao Command noong nakarang araw ng Huwebes, November 4, 2021. Ang dalawang Black Hawk helicopters ay nakapwesto sa Tactical Operation Wing, Eastern Mindanao sa Davao City. Samantalang ang dalawa pang helicopter ay doon nakapwesto sa Tactical Operation Group 10 Headquarters sa Lombia Airport doon sa Cagayan de Oro City. Ang pagdating ng mga Black Hawk helicopters na ito ay nangyayari sa isang angkop na panahon upang tulungan ang ating mga masisipag na mga tropa sa paghahangad ng tunay na kapayapaan at kaunlaran, sabi pa ni Eastern Mindanao Command Chief Lieutenant General Greg Almiron. Ang Eastern Mindanao ay isang bailiwick o isang area ng mga rebelding komunista. Noong isang linggo, ang top leader ng New People's Army na si Jorge Madlos ay nasawi sa bayan ng Bukidnon sa isang lugar ng Mindanao na nangyari ang bakbakan ng mga rebelding komunista at ang Philippine Army, at sabi ng isang source na ito daw ay isang ambush. Ang Tactical Operation Wing ng Western Mindanao doon sa Zamboanga City ay nakatanggap ng 2 Black helicopters sa parehong araw na yon. Ang mga helicopters na ito ay gagamitin sa pagsusuporta ng mga combat missions at humanitarian aid sa Soxcargen. Itong Soxcargen ay dating tinatawag na Central Mindanao na isang administrative region ng Pilipinas, at ito ay matatagpuan sa South Central Mindanao. At ang mga Black Hawk helicopters na ito ay magagamit hanggang sa archipelago ng Sulu. Kami ay lubos na nagpapasalamat na ang top brass ay isinaalang-alang ang deployment ng mga air assets na ito na lubos na makakatulong sa pagpatupad ng aming misyon dito sa Western Mindanao Command, sabi pa ni Major General Alfredo Rosario Jr., ang bagong commander ng Western Mindanao. Ang Philippine government ay bumili ng 16 ka-units na Black Hawk helicopters na gawa ng Poland-based Milik na isang subsidiary ng American firm Lockheed Martin sa halagang 12.1 billion pesos para ipapalit sa mga matatanda na mga helicopters na nakapanahunan pa ng Vietnam War, ang Huey UH-1H helicopters na pangunahing ginagamit noon para sa mga gawaing pang transportasyon. 11 ka-unit ng Black Hawk helicopters ay na-deliver na noong nakaraang taon, ngunit 10 ang kasalukuyan ay nasa serbisyo matapos bumagsak ang isa sa mga Black Hawk helicopters noong buwan ng Hunyo sa taong ito. Samantalang ang 5 na remaining na mga Black Hawk helicopters ay hindi pa na-deliver. Ang Philippine Air Force ay kamakailan ay nagre-retiro ng ilan sa kanilang mga matatanda na mga Huey helicopters dahil naghahanap ito ng mga bagong mga helicopters na ipapalit. Early this year, si President Rodrigo Duterte ay nag-approve ng acquisition para sa karagdagang mga helicopters na mga bago. pagkatapos ng mga sunod-sunod ng pag-crash ng mga helicopters mula
noong nakaraang taon, bagamat hindi malinaw kung meron bang magagamit na pondo. Ang Pilipinas at ang bansang Poland ay nagpirmahan ng agreement noong buwan ng Abril sa taong ito na magpapahintulot ng government-to-government deal sa defense procurement na kung saan maaaring may isasama ang karagdagang mga Black Hawk helicopters sa acquisition project. Napakahalaga ang mga helicopters dito sa Pilipinas. Ang Pilipinas ay isang arkipelago na higit sa 7,600 na isla na kung saan mahirap ang transportasyon. Lalo na sa panahon sa kalamidad, ang mga helicopters ay ginagamit sa mga search and rescue missions, close air support, medical evacuation at pagtutugon sa mga sakunang darating. Pero bago tayo magtapos, shout out sa ating mga kaibigan na si kaibigang Marlon Sauquillo, Sunny Yabes, Romeo Tabigi, sa kaibigan natin na si Sran, Rickson Acono, Renato Padon, kaibigang Romer Agno, Kix Imperial, GBY from Kuwait, Jordan Unati, Ferdinand Arididon from Tabak, Guardian, Saudi Arabia, Erwin Lopez, Nelson Peñalosa Bulante, at kay kaibigang Juana Cordera, at kay Kin Sales, at sa ating kaibigan na si Hopkins Lopez na nasa Saudi Arabia ngayon. Ingat kayo dyan, bro. Maraming salamat sa panonood at magandang umaga, gabi, tanghali sa inyong lahat. Maraming salamat po.